So another Grace Shares event for today or event or segment for today Kamusta po kayong lahat? Pakicomment naman dyan sa mga nanonood sa live ng Abundance Because yung gagawin po natin ngayong or pag-uusapan po natin ngayong araw na to Papunta po sa Abundance na life abundant life na magkakaroon tayo for the year 2023 kasi po yung life natin this year is the best year talaga para sa ating lahat okay so pasensya na po sa ating bosses <laughs> dahil kakatapos lang din po namin ng event namin kanina okay nawawala no, pa po tayo and uh, syempre <clears throat> Yung uh, mga nandito po ngayon sa atin, ay uh, yes, um, halu halo po ito mga members and non-members ng ating community. Kaway-kaway naman po dyan. And uh, syempre, and so sa mga uh, dito po ngayon, na-experience na po ba or um somewhat na realize yun na po ba kung ano po yung kulang sa buhay natin ngayon ayan so this year ano nga ba yung na-realize mo na kailangan ayusin sa taon na to na nakita mo ba na last year hindi masyadong maganda yung takbo ano nga ba yung ginawa ko last year this year din naman, kasi nangangalahati na po tayo ng taon, di ba? So since nangangalahati na po tayo ng taon, ano nga ba? Late na ba para baguhin kung ano man yung kailangan baguhin? Saglit lang po ah. kailangan natin na anuhin yung ating... so dami nating event today. <laughs> and then, the ba, diba this year na nga lahat na po ng taon, um, six months na lang to go para pasukin na naman po ulit natin yung another year in 2024. So, meron tayong mga tatlong bagay na super essential para sa atin sa pag-asenso. Ano nga ba yun? Ito yung mga bagay na kailangan natin ayusin at min kailangan natin na makita yung value. Okay? So yung value na yon, yun yung dapat na naano natin sa buhay natin ni, eh, na eh, embody talaga natin eh. Say example, 'di ba? Before nung kabataan mo, like mga bata ka pa, teenager ka pa, yun yung mga time na pinagbabawal lang ka ng magulang mo. Sinasabi ng magulang mo, mag-aral ka muna, ayusin mo muna yung pag-aaral mo before ka um, before ka kikita ng malaki or before ka umalis, before ka bumukod. Because mga kabataan natin, yun yung mga days na talagang nahihigpitan ka talaga eh. Diba? Hinihigpitan tayo. Na ngayon, ang nangyari, um, dahil uh, hinihigpitan tayo, pinagpapray talaga natin lagi-lagi uh, na Uh, sana kumita ako ng malaki kagayang nanay ko. Sana kumita ako ng malaki kagayang ati ko. Sana makapagtrabaho na ako ng tatay ko para say ako sa buhay. ba diba? Kasi kapag bata ka pa, wala pa eh. Pag bata ka pa, sunod-sunod ka muna sa sinasabi ng mga nakakatanda sa iyo. Diba? Na ngayon, nung um, ano na, lumaki ka na, nung nagkaedad ka na, nung tumungtong ka na ng 17, 18, eh ako po nung kabataan ko, kabata, <laughs> tanda ko na, no? <laughs> nung 14 years old pa lang po ako, ah uh, nag-start na po ako magtrabaho. Okay? Nung, nung 14 years old ako. And then, may mga karamihan naman at 18 nang start na silang magtrabaho. So, they start earning na. Nagkakatotoo na yung sinasabi nila na kumita 'di diba, nang malaki kono quote, coat and coat. Di ba? Malaking kinikita daw. Pero doon mo na realize nung kakatrabaho mo araw-araw, kumukonti or kumukulang yung kinikita mo. Ano pa yung gamit-gamit mo ng time na yan para kumita ka? Ang gamit mo is yung health and yung time mo para kumita ka ng pera. Okay? So, ngayon, No habang dumadating ang panahon na patanda ka na sa mga 40s ka na. Eh okay, hindi yun yung mga time na napapansin mo bumababa na yung kalidad ng health mo and at the same time yung pera na kinikita mo pwedeng lumalaki siya, nakakapag-ipon ka na, tumataas na yung value mo kasi ini increase ka na ng sahod mo. Tama? Pero, yung time na meron ka, hindi na kagaya dati. Kasi, wala eh, paubos na yung time mo. Ang ginagawa mo na lang, trabaho. Pagka kinagabihan, tulog, trabaho. Bukas, trabaho ulit. Tapos gabi, tulog, trabaho ulit. So, hindi mo na nai-enjoy yung oras mo kagaya ng nai-enjoy mo siya nung bata ka pa. But, napalitan niya ng pera kasi kumikita ka ng malaki ng paundi-undi. Tama? Na ngayon, nung kaedad ka na ng 60 years old, sino po dito yung mga 60 years old? Congratulations! <laughs> 60 years old ka na! Doon mo na napapansin na kumukonti na yung oras mo. Kumukonti na din yung health mo. And at the same time, yung pera na supposed to be kinikita mo dati, there are some na kumikita pa rin sila hanggang ngayon. Pero when they reach 65 hanggang 70 years old, doon na nagkakaroon sila ng zero income. Wala na po sila ulit kinita. Di ba nag-cycle ang buhay? Nung bata pa, walang kinikita. Tapos meron naman siyang health. Nagagamit niya yung health niya And yung time niya para kumita ng pera. Nung medyo nasa middle age na siya, ng mga middle, mid-adulthood, diba, dun na kumikita siya ng pera. Pero hindi na niya na-enjoy yung oras niya. Pero may health pa rin siya. Ngayon, tumatanda ka na. Tumatanda na siya. Unti-unti na niya nakikita na yung, yung uh, pera niya, hindi na niya kikitain 'yun soon. Yung health niya nababawasan na talaga, kaunti na lang yung oras niya, kaunti na lang din. So, ano po yung mangyayari dyan ngayon? Doon mo makikita eh gaano nga ba talaga kaimportante yung gagawin natin ngayon at present. Ano nga ba yung ginagawa natin ngayon at present? Para pagdating ng panahon na yun, di hindi naman natin talaga makokontrol, dadating at dadating yung panahon na yun. Ano nga ba yung gagawin mo ngayon? Para pagdating ng panahon na yun, ready ka. Pagdating ng panahon ngayon, hindi ka worried. Pagdating ng panahon ngayon, ma-enjoy -e mo pa rin ang buhay mo. That's why karamihan po sa atin na lahat ng na mga nandito, I know, ikaw na nandyan ngayon, na nagtatrabaho ka, And gising ka pa rin hanggang sa oras na to. Ikaw yung klase ng tao na papasok na sa um, late adulthood. <laughs> Di ba? dahil man yan sa trabaho mo. Yes, oo. And um, dadating sa panahon talaga, dadating talaga sa point na yan na kakailanganin mo ulit i yung health mo. Paano yun pag wala kang pera? May kausap ako kanina, OFW po siya, tapos, nasa Kuwait po siya. Um, 35 years all in all as OFW. Iisa lang po yung anak niya. Sinabi ko sa kantina tinanong ko po sa kanya, Ate, bakit hanggang ngayon ang sinasabi mo sa akin? Mahirap ang buhay, maliit lang ang kinikita, walang ipon. E kung isa lang naman po yung anak mo at yung asawa mo na sinusuportaan. Ang sabi niya, Nakuning, wala talaga eh. Kasi ang ekonomiya sa Pilipinas, mahalang bilihin. Pero isa lang yung sinabi ko sa kanya. Ate, yung sahod mo, kagaya din yan ng sahod ko dati. Pero ang dami kong binubuhay. Ang, ang ano lang talaga sa'yo, ate, sa mga nandito ngayon, kung kinukulang pa hanggang ngayon ang kinikita mo, wala kang passive income, wala kang income aside sa kinikita mo ngayon, isa lang po yung source ng income mo. At the same time, na mismanage po yung pera mo. Imagine niyo po ha, sa mga nandito po ngayon, since aware na po kayo na dadating ang panahon, nawawawala po yung health niyo, at mababawasan na talaga yung oras na binigay sa iyo. Ngayon, mababawasan na din yung kinikita mo. This time, it ano na po, eh, tamang panahon na ito eh, para masabi mo sa sarili mo, kailangan mo na ng backup plan. Yung backup plan na yan, yung community po natin, consider this as your last card sa buhay. Huling baraha mo na po ito na magkaroon. Na, kasi hindi naman po ibig sabihin pagdating mo ng 60, tapos na ang lahat. Pagdating mo po ng 60, may 63, 65, 70, 75. You still have another 20 or 30 years ng buhay mo. Kaya hindi mo po masasabi na gusto mo pa rin kumita kahit maliit lang. Dahil pagdating ng panahon, pag naningil ang katawan mo, panigurado, sisingilin ka niya ng more than sa, more than sa kinikita mo dati. Kaya kung ikaw po ngayon, na nanonood ngayon, maging ready ka po. Kasi yung, nakit, nakausap ko sa kanina sa phone, ang sabi ko sa kanya na mismanage lang po ang pera na pinapadala mo or kinikita mo. Sabi niya, oo nga ning, yun talaga ang totoo. Hindi lang talaga na-handle ng maayos yung pera. Imagine niyo po, paano? Paano hindi na-handle ng maayos ang pera? Kung 20,000 po ang kinikita mo kada buwan, ito po, a reality lang po tayo. Kung 20,000 pesos po ang kinikita mo kada buwan, pagdating po ng pera mo doon sa pinapadala mo, ano yung pinakaunang nila binibili? Pagkain? Ang tanong doon lahat ng pagkain bang binibili healthy? Bakit bumibili ng pagkain na hindi healthy? Rason pa para magkasakit at rason, pa para gumastos ka ulit. Kasi kung ikaw ang breadwinner, walas lang ibang asahan. Pag nagkasakit, ikaw pa rin yung sasalo. Tama? bakit hindi natin sila napagsasabihan or bakit hindi natin sila napapasunod na mag-alagaan -alaga naman nila yung mga katawan nila. Tama? Minsan pa, pinapang tawag dito, pinapang bisyo nang nandito sa Pilipinas na tumatanggap. Isa pa, binibili ng damit. Damit, kahit ikaw nga eh, bastaan tayo. Kung walang bigay, kay, bigay ni madam or kung hindi ka man nakakalabas ng bahay, manigurado, yung dala mong damit papunta ng abroad at yung dala mo na damit pa uwi ng Pilipinas, same-same pa rin yan. Di diba po? Kaya po, minsan pa, um, every day or every week, naglo-load yung nandito sa Pilipinas. Magkano yung load every week? 200 pesos? Ilan silang maglo-load? Kung lima sila, isang libo na yon Bawas na din yon sa pinapadala mo. Ano pa? Aside pa doon. Pang date, mga anak mo, panigurado. ba diba, Anak ko, ang dami-dami kong naririnig. Ma'am, yung anak ko kasi, ano eh, nang anak eh. Yung anak ko kasi, single mom, tapos ganito, ganyan. Yung anak ko kasi, maaga pala. Imaginin mo, ha? Hindi mo ba realize <laughs> Naku, may anak kang teenager. Yung pang-date niya, galing din sa kinikita mo. Tapos ngayon, sasabihin mo sa sarili mo, wala ka na iipon? Maliit lang yung kinikita? No. Actually, hindi. Hindi po maliit ang kinikita mo. Hindi lang nagamit sa tama at nagamit sa eyes. Diba? Yeah, this time, since alam mo na, you should have ikaw dapat yung may alam. At ikaw dapat ang magpapabudget. Ikaw dapat ang may hold. Ikaw dapat ang may say. Dahil ikaw yung kumakayod. Ikaw yung nagsasakripisyo. Ikaw yung sakripisyo mismo para kumita ka. Katawan mo mismo yung sakripisyo. Kaya sana, ikaw na nanonood po ngayon, alamin mo po yung value mo sa pamilya mo, kung ano ka ba talaga para sa kanila. Para doon magsimula ka, doon ka mag-start, doon mo susubok kang magkaroon ng opportunity kagaya natin. Kasi sa dulo niyan, sa totoo lang po, partners, kapag may problema, wala kang pwedeng asahan, sarili mo lang. Kapag kailangan mo ng suporta, wala kang pwedeng asahan, kundi sarili mo lang. Kung kailangan mo ng karamay, wala kang ibang aasahan, kundi sarili mo lang. And kung may problema kang sarili, wala kang pwedeng matawag, sarili mo lang. Pagdating ng panahon, ikaw as breadwinner, pag uwi mo ng Pilipinas, pag nag-retire ka, pag hindi mo na kayang magtrabaho, sino ang tatawagin mong bubuhay sa iyo? Yung nandito na nagaantay lang ng padala mo or maganda na may nasimulan kang opportunity ng kagaya nito para pag-uwi mo wala ka pa ibang tatawagin kung di sarili mo dahil pinaghandaan mo Huwag kang mag-alala sa mga tao na nandito sa Pilipinas na sinusuportaan mo at tinutulungan mo. Kasi po, kayang-kayang kaya po nilang sarili nila. At kailangan po nila na bigyan mo din sila ng tiwala na kaya nila. Kasi po, madadapa at madadapa po talaga eh. Magkakamali at magkakamali po talaga. Ang tanong doon, ikaw ba yung part ng solusyon na kapag nagkamali sila, kaya nilang solusyonan or ikaw ba yung part ng solusyon na kapag nadapa sila, kaya nilang bumangon or ikaw yung mas nagpapalugmok sa kanila Dahil every time they fall, every time nagkakamali sila ng desisyon sa buhay, andyan ka para akayin sila. At tinatapalan natin ang pera para matapos lang. When in fact, ang kailangan naman pala ng relatives or pamilya natin dito sa Pilipinas maging responsable. Paano sila magiging responsable? Ipapasubo mo sila sa kung ang gano man ka cruel lang buhay. Naalala ko po yung isa sa narinig ko dun sa uh, pinakinggan ko. Meron uh, merong ano story ng actually true naman talaga to, hindi naman talaga to gawa-gawa lang. 'Di ba yung eagle? ba? Diba? Yung eagle po kapag ka napisa po yung itlog niya. Ang ginagawa po niya, ba? Diba? Sa mga fur uh, mga two months na pinapakain niya po yung baby eagle, hinahatdan niya yung pagkain, 'di ba? Uh, kinukomfort niya, tinatakluban niya ng ano niya ng tawag dito ng malaking wings niya para maprotektahan ng mga two months or three months after po niyan, iniiwan na po niya yung baby eagle doon sa nest or doon sa, tawag dyan, yung basta nest. <laughs> nest, di ba? Iniiwan na po niya. Bakit? Because gusto niyang matuto yung baby eagle lumipad ng sarili niya. Pinapakita na lang niya na lumilipad siya ng matayog sa malayo. Habang tinatanaw siya ng baby Eagle, umiiyak yung baby Eagle, help, tulong. Kailangan kong tulungan mo ko, kailangan mong i-guide mo ko para makalipad ako, para makahanap ako ng pagkain. Because panigurado yung baby eagle habang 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 tumatagal ang araw na hindi na siya pinapansin ng mother eagle at ng father eagle niya, nagugutom siya. Iyak nang iyak yung baby eagle. Nakikita niya yung mother eagle niya lumilipad ng matayog pero hindi siya pinapansin. Pero, dumating ang time na dahil gutom na gutom na yung baby eagle at naiwan siya at nakikita niya lang yung mother eagle niya, akala niya walang pakialam sa kanya. Natuto siyang lumipad. At ang pinaka masaya sa nat sa nakikita na natuto ng lumipad at kumuha ng sariling pagkain yung baby eagle, yung mother eagle. Masabi niya na proud na proud ako sa iyo, baby eagle. <laughs> Kaya yung mga pamilya po natin dito na sinusuportahan po natin, meron po talaga yan maturity period. Hindi po sa lahat ng panahon ikaw yung sumusuporta bakit yung mga nasa first world country, mga sa US, sa Canada, at kung saan man, sa Europe, eh successful sila. Bakit? Bata pa lang po sila. Tinutulak na po sila para magtrabaho. Para makita yung mundo, hindi para kumita lang. Para ma-experience gano ba talaga kalupit ang mundo, kalupit ang buhay. Para kapag dinaanan nila yung sobrang bagsik ng buhay kaya nilang tumayo sa sarili nilang mapa. Kaya yung sa mga first-world countries, successful po mga kabataan doon, successful po 'yung mga nagpapamilya at nagsisimulang magkaroon ng pamilya. Whereas dito po sa atin dahil nasa kultura po natin na sasaluin kahit matanda, na sasaluin kahit... Ba. Hindi na natin naturuan yung mga second generation or next generation natin na magsikap talaga at mas maging responsable. Ang tanong dun, alin ang tamang kultura na dapat natin sundin? Yung nagke-create ng responsable na mga kabataan or mamamayan or tao or ang susundin natin new kultura na nagtuturo para maging irresponsible. Hindi po natin pwedeng gawing excuse na mahal natin ang pamilya natin kaya natin sinusuportaan all the way. No. Gusto mo lang marinig na ikaw yung naging hero nila. Pride mo din and ego mo din. So, iwasan po natin kung gusto po natin na dumating ang panahon na maging responsable yung next generation natin, sundin po natin yung ginawa ng Mother Eagle. Total, mabubuhay naman siya eh. Total, matututo siyang lumaban sa buhay. Total, matututo siyang tumayo sa sarili niya mga pa. Okay. Kaya po sa inyo po na nandito na nanonood po ngayon, I hope magkaroon po tayo ng ano, Lakas ng loob para alam mo yung ikaw mismo sa sarili mo na makatry ka ng opportunity kagaya ng meron tayo ngayon, mas ma mo ito rather than bigyan ng pangkain ng pamilya mo. Because sabi nga uh, ng isang great philosopher, do not just give them fish but teach them how to fish. Wag mo lang silang bigyan ng pagkain. Turuan mo po silang maghanap, pumuha, mag-create ng, um, ng opportunity para makakain po sila. Kasi po, gustuhin man natin o hindi, limitado lang po ang buhay natin sa mundo. Ngayon, sa pinahiram na oras sa'yo, pinahiram na health sa'yo, paano mo gagawin? na yung pinahiram sa iyo mas mapalago mo pa siya soon enough. Okay. Sa akin, para sa akin, ginagawa ko yung opportunity na to, ginagalingan ko, sinisipagan ko, dito ko nilagay yung sipag at tiyaga ko. Dito nilagay ko din yung sakripisyo ko. Because I know, dadating ang panahon, pag kailangan na kailangan na talaga, meron akong opportunity masasandalan. Okay? Kaya kung ikaw po, gusto mo po na mas mapabuti lalo at mas maging responsable ang family members mo, pwede kang maging mother eagle. Kasi kung ano man po yung buhay nila ngayon, isa ka po sa may malaking dahilan bakit ganyan sila, bakit ganyan ang buhay nila maganda man ang buhay, may mga iba na maganda naman ang pagpapalaki ko sa mga anak ko, professional na silang ngayon. Bakit hanggang ngayon nandiyan ka pa rin? Kahit sabihin po natin na choice mo, panigurado, wala ka din choice kasi naniniguro ka rin dahil hindi mo din alam hanggang kailan magiging maganda takbo ng buhay ng mga nandito sa Pilipinas. Tama! E kung meron kang passive income, yung passive income natin dito sa OBI or Orbis Pictus, ito yung makakatulong sa'yo para mas makapag-ipon ka pa ng mas malaki. Yung ipon mo na mas malaki para magkaroon ka pa ng lakas ng loob para mag-decide na mag for good. na hindi na talaga ako mangangamuhan ulit. Mag-abroad na lang para mag-enjoy at mag na lang. Dahil meron kang opportunity dito sa OBI na talagang nakatulong sa'yo para magbago ang buhay mo at magbago ang family mo. And also, pwede nga eh, nagawin mo itong family business eh, na pwede mo ipasok yung family mo, yung magul, ay uh, yung mga kapatid mo, yung mga anak mo, yung mga pinsan mo, yung mga anak ng pinsan mo, para matulungan din natin silang kumita. Para habang kumikita sila, kumikita ka din sa negosyo natin. Kaya partners, nandito po yung buong community natin para matulungan ka para yung tatlong factor na yun na reason para mas maging abundant ang buhay mo this year, mas ma-maximize natin, mas mapakinabangan natin habang nandito pa sa atin. Yung oras na pinahiram sa'yo, hanggat nandyan yan, gamitin mo yan para magkaroon ka ng passive na income at magkaroon ka ng dagdag na kita. Yung health mo, na kaya mo pang inuman, <laughs> di ba, ng mga food supplement para lumakas, time mo na to para mag-try ng panibagong opportunity because this is a preparation for you. Dumating ang panahon na hindi natin kontrolado. At least ikaw ngayon, maganda na ang mangyayari sa'yo at ng buong family mo. Okay? Kaya partners, Congratulations sa mga nag-decide na gawin ang negosyo. Congratulations sa mga natauhan at nakaintindi ng mga sinabi ko po kanina. yan. And congratulations sa mga nagsimula na din po. Ang gagawin mo dahil nandito ka na, nandito ka na sa eroplano, may ticket ka na, makakalipad ka na soon, galingan na lang natin, refer na lang talaga yung lahat ng pwede natin na i-refer sa coach mo para magkaroon ka, uh, para matulungan -ma din natin yung mga ibang kababayan natin or tanungin mo yung coach mo yung shortcut para kumita dito ng malaki kasi alam po niya yan. Okay? Kaya po, um, message mo agad yung coach mo after ng event na to. Kung willing na willing na willing ka nang magpadala today, para sa registration and membership mo para masimulan na natin ang opportunity and magbago ng buhay mo. Cheers para sa mas malaking income, mas malaking ipon this year because I know lahat ng mangyayari sa'yo this year. Nakatandahanda na yan. Ang gagawin mo na lang, mag-decide ka at umaksyon para yung tatlong factor na Uh, meron ka ngayon ma-maximize mo to your advantage. Para pagdating ng panahon, masaya ka pa rin sa buhay. Masaya ka, nakasama ang family mo, at masaya kang nagagawa ang gusto mo. So thank you so much everyone for being with me today. Have a great day po sa ating lahat. God bless po and God bless! Bye everyone! Yan, sa ating chat, paki-music naman po diyan. Yan. Thank you so much guys sa lahat ng na mga nandito ngayon. Kaya po um talagang anuhin natin ha. Um i-maximize natin yung meron ka ngayon, na resources, yung health mo. Yung pera mo, ilagay mo yan sa ayos para pagdating ng panahon, may aanihin ka tanim lang ng tanim ng maganda um, about sa finances mo, about sa kinikita mo para magbago yung takbo ng sitwasyon mo. Okay? So, ngayon po, um, paki, ano naman po, paki-comment naman po dyan ng excited. Excited ka sa mangyayari sa this year because sa taon na ito, eto na yung simula na na magbago talaga yung takbo hanggang next year, hanggang sa mga susunod pa na taon, hanggang sa maabot mo yung goal mo, maabot mo yung mga pangarap mo sa buhay. Okay? So, yun po, hanggang dun lang po yung ating discussion for today sa Grace Shares and See You sa mga susunod natin na event. Kindly follow po pala ng aking Facebook page, The Online Empress, and and also kindly follow po yung uh, subscribe po sa aking YouTube channel na The Online Empress din and yung Instagram natin na The Online Empress para po masubaybayan niyo po yung ano natin, yung ating ginagawa everyday and para sa mas marami pang videos na matutunghayan mo na ginagawa ko para makatulong sa'yo na magkaroon ka lalo ng lakas ng loob na gawin yung opportunity na meron tayo because napakalaking tulong nito. Okay? Sa mga tao na may malaking pangarap, may malaking goal sa buhay gaya ko. Ayan. So, ikaw ba sa nanonood po dyan ngayon, na-achieve mo na po ba yung goal mo this year? Ayan. Kung hindi pa, pagtulungan na po natin yung opportunity natin para ikaw naman po yung magbago ang buhay sa taong po. Okay? Ayan. So, thank you so much, everyone. Have a great day po. God bless po sa ating lahat. Ayan. So, tech. Andyan pa po ba yung tech po natin? <laughs> Ayan. <laughs> hindi ko po siya <laughs> dahil po hindi po ako ang host. And so, andyan pa po ba? Hello po sa lahat ng mga nandito ngayon. <laughs> And so, sa Business for Everyone, pasalamatan mo naman, i-comment mo naman dyan sa comment section natin yung ano, yung tawag dito, kung sino yung coach mo at sino yung mag sa sa'yo sa community natin, no? paki-comment naman diyan para naman at least, 'di ba? Ah, uh, mabigyan natin ng honor yung, ta ah, yung, yung goal tao, goal na this year, ano, yung tao na um, may concern para makita mo yung opportunity na to. Shout out po kay Honorata Sarmiento. Shout out din. Mag-shout out tayo dito kay Renaline Sevilleno from Abu Dhabi. Hello po, partner. Ayan, shout out din. O oh, ba diba, shout out na tayo ngayon. Nasa oras na po tayo na mag-shout out. Ayan. Coach, uh, si partner, ayan, Liza Ramos, partner Teresa. Um, shout out kay partner. Sino ba to? Ayan, thank you daw. Thank you daw, Mentor Bina Burgis. Thank you daw, John Normy. Thank you daw, Coach Moisel. Ayan, hello, Marian Baling, Balingkos. Ayan, so, Chris Mabunga. Ayan, so, thank you daw. Ayan, so, yun po, partners, yung ano natin for today sa ating event. And then, see you po sa mga susunod natin na Grace Shares. Kaya naman po, I hope nakapag-take note. I hope may nakuha kayo sa akin today. Kaya talagang um, -ano mo, yung oras mo kasi pinahiram lang po sa'yo yan. Yung pera na meron ka, yung trabaho na meron ka, pinahiram lang din po sa'yo yan. Okay? And then, um, yung health na meron ka, especially, pinahiram lang din po sa'yo yan. Okay? Yun. So, anyway guys, um, sa mga nandito po ngayon sa ating Zoom event, yan. Saglit po. Meron po akong titingnan na ano, dahil... <laughs> and so okay anyway po kung makikita niyo po dito sa page ko may i-share isha po tayo sa page ko Yung The Online Empress, makikita niyo po dyan yung mga videos ko din. Panoorin niyo po yung mga videos ko sa ano sa the online empress para naman po magkaroon po kahit mas makilala niyo pa po ako lalo okay po so yung mga coaches na meron po tayo ngayon actually sa community natin we have 200 coaches po uh, almost 200 coaches na po na maggagayde po sa ating lahat dito sa community natin okay sa so, ngayon po yung mga coaches po natin, kumikita na din po talaga ng malaki sa community natin. Kaya po, subok na subok po yan sa mag-guide sa mga tao po na gusto magbagong buhay dito under ng community natin. So, um, yan. so ngayon po, yan. so pakicomment pa po dyan. Sige po, comment pa po tayo. And So, magiging Q&A na po talaga tayo ngayon neto. <laughs> Actually po ako, na-share po akong ng negosyo to matagal na po, 2014. Pero hindi ko po siya ginawa agad. Kung sabi ko po doon sa nag-share sa akin ng negosyo, ayo kasi, ano, kasi wala akong pera. two diba? thousand wala akong pera. Yeah. So, pero po, yung reasons ko dati, nagawa ang pinawa ko na ito para sumubok mo talaga dito sa negosyo na. Okay? Kaya naman po, ngayon, ang ganda na po ng nangyari sa buhay ko. And I know, pag gumawa mo ng negosyo, ang pagkakasunod ka po sa coach ko na nandito ngayon, panigurado. This year or next year, so, buhay na mo ang magkakaroon. Okay? So, thank you so much, everyone. Have a great day, Paul. God bless po sa ating lahat. Bye!